Maupay nga gabi sa iyong tanan. Ako ngayon ay Ernesto di Magulangan. Usa ako nga 32 years old. May ada kami 12 nga anak. Nang nananawagan ako ha DSWD nga sana maging membro kami hito na purpose kay makuri talaga amon kinabuhi. Usa lang ako nga nagpipidikap driver. Kita ko na sa may dana niya ginaabat, iya lawas. Usahay ko yan naabtan nga nagsisinudoy-sudoy Harridge View. Nagpipinan hiling-hiling balay ko nga may nagtutungit. Actually, takasawa bungol na talaga ya, hindi na nabati. Oh no! Ay pagsawa, sige la, ay ikakat ko na la, Sige la, basta bungol ka, ikakat ko na la ini, basta bungol ka. Okay, danay, ginsusubo ko hiya pagpalitin lawlaw. Iyagin papalit karne. Dapat diri ka na reaction kay bungol ka nga ni diri ka na bati tak binaya ka na ba? Sige la ikakat ko na lang. Kay daan maaram na hiya nga. Eksakto ay nalat amon budget imbis law-law lang nakin papapalit. Karni panggimpalit. Marami ang mabayad pa kamit asa. Bruh. Ayaw na lagi kay para siyempre makakaunaw na rin. May dagit ang mga utang ba? Ay na pag ano kayo dapat di ka nabati kay bungol ka. So guys, guys, bungol talaga. Kay labot na kasi asa. May na pa kami talaga. Hindi binayaran nga Bombay. Salit naga. Kay tungod hit ka makurit ang kinabuhi guys. May adanganin na agi nga mga paragputhaw. Nagpipinan maligyaon na la kami. Nauubos na lahat among kaldero. Ayaw pagtawa kay siyempre para ba maluwit DSWD. Siyempre, magkakamay na ka na pantungit. May data na magbayad dit asa. Bombay. May data pa yung paraliting kaldero. Pabayla ito. Sige la kay kakat ko na la ini. Guys, kamaturan na ito. Kita mong 12 na anak. Dik maaram ko na. Maaram ko nagpapakakaulit iba. Bruh. Okay, usahay nga ni nauli nga niya ako nagpupurundok na ni. Nagpupurundok nga ni nga di nagkikita TV kahon ako. Anak lang taman niya. Sige, tama na yun eh. Maluluoy na ganit DSWD.